naman! It's nice to be back here in Puerto Princesa, Palawan. Sobrang nakakamiss. Grabe. Way back 2010, nung una akong pumunta rito. Kasama ko nun sina Fujiko, sina Kirara, sina Petra, sila Kokwa. Ayan, so napakarami kong memories talaga dito. Shout out to E-Republic Resto Bar, Comedy Bar. No, sa mga naging kaibigan namin dito, shout out sa inyo. And ngayon kasama ko naman si Gwen and si Scarlett. So marami nagtatanong sa inyo, bakit hindi namin kasama si Brenda? Dahil 2023 kung saan kami pupunta ngayon na bayan, dyan sa bayan ng Dr. Jose P. Rizal dito sa Palawan, nagpunta na kami ni Brenda to perform. So this time silang dalawa naman na magpe-perform. Andito lang ako to assist them, no, and to meet some ang tawag mo rito, mga target clients natin. So hopefully ma-close natin yung deal na yan. So abangan ninyo kung ano yung mga gagawin namin dito, mga magagawa ko dito. Excited much. Kain muna tayo. Ha? Kain na naman. Papakita rin namin sa inyo kung ano yung itsura ng aming tutuluyan. This is now the Puerto Princesa Airport. Naalala ko nun, ito lang yung airport. Yan lang, ito lang. Ngayon, na-extend na siya hanggang doon sa dulo. Maliit pa lang dati ang airport nila. Grabe. Ngayon, ang laki-laki na ng airport nila. Na-extend na. So, kunin na natin mga bagahin natin. Ang ganda na talaga, oh. Wow. Dati mababa lang yung ceiling nila. Ngayon, ang laki na talaga. Ang ganda-ganda, grabe. So, dito na tayo sa ating baggage claim. So, palabas na kami ngayon ng airport and we're going to our accommodation. Hello. Dito na magsakay ng tricycle. Alas po, alam ba sa gitna pa talaga lang ba tayo? Okay. Thank you. Labas na tayo. Saan yung kasama ko? Ayan na sila. Ayan na yung dalawa. Oh. Tatlo lang kami. Dito na yung aming service. Kasi ba tayo? Siya ba kami? Baltan Lodge ba yan? Doon ka na Scarlett sa ano? Doon ka na sa likod ba? Ang gamit mo doon. Wala ba taxi dito? Diri tao. Ha? Malapit lang sa kitchen. Stay yan na. Labis ko. Laki na rin ang entrance sa kanila. Diyan kami dati madalas na tumatambay. Ito yung papagatan sa amin dati pinapasukan na mall.
Ayun o, Baltan Lodge. Diyan yung i-rep. At least paglabas natin, marami tayo mga kainan. Oo, diba? Ito na. Pasok na. Hi! Baltan Lodge. Alvin Babanha. Yung pinag-reserve ni Ate Jomski. So, ay! Dito ba kami? Okay. Oh, dito na si Scarlett. Doon na tayo sa baba, dalawa. May makakasama pa ba kami? Kami lang, di ba? Dito na lang tayo, Gwen. Oh, di ba? And this is good for 2, 3, 4, 5 packs. Wow. Oh, di ba? Not bad. May sarili pa kami. Si Scarlett ba? Wow, ang shower. Asan si Scarlett? Baka hinahanap niya tayo. Mawala si Scarlett. Kerry ba? Ayan. Kerry ba? Okay na yun ate, kami na dyan bahala. Basta andyan yung tuwalya namin. Tsaka kumot. Thank you. Ay, may electric fan. Ito, hindi pa pinanda. Okay, ate, okay na yung aircon? Thank you. So, ngayon, magpapahinga muna kami for a while. Aba, ito bang outlet? Ayun pala. So, it's time to make charge. Oo. Charge muna kami. And later, labas magkain tayo na, Later. Chow lang. So, magpapahinga muna kami. Thank you mga moms. And hello, Puerto Princesa. Oh, eto na nga. Dahil malapit yung aming dinner. So, mag-early dinner na tayo. Ayan. Ang kagandahan dito mga moms kasi sa paligid maraming kainan. May andito yung mga tindahan. So, marami tayong makainan. Ito kapitbahay lang. May mga foods. Mga ulam. Meron kayong sabaw ba? May sabaw. Wala na. Punta tayo. Ay. Sabaw dito. Ano sabaw nyo? Ito may ano ba to? Bulalo ba to ate? Bulalo? Baka. Baka. Tsaka Sinigang. sinigang. Ito. Ay, ayun pala. May mga sabaw. Hi! Ito nilaga. Isda. Isda Ano mga sabaw? Di ba? Alam daw. Ayun. Dine-in po kayo, take out. Dine-in po. Ano to na lumpia ba? So, natapos na yung aming kain ulit. So, dito sa Baltan Lodge, kagandahan dito. Actually, dito yung rate nila. Kung talagang nandito lang kayo para sa pamamasyal, andito yung kanilang mga rate. So, yan yung kanilang mga rate as of March 1, 2025. And yan yung kanilang mga rate ng room. O, di ba?
dito, kung marami kayo at barkada kayo, mas makakatipid kayo. Gaya yun ng kwarto na tinuluyan namin, tina Scarlett na aabot ng 5 packs or 5 tao sa isang room. O, diba? Tapos along highway lang yan, malapit pa kayo sa mga kainan, tricycle lang kayo, mapunta na kayo sa sentro. You can also follow them and visit their page, Baltan Lodge. Nakakamiss dito, grabe. Ang dami kong memories dito sa kalye na to. Nung dito pa ako nag-work sa e-Republic. So, later susubukan kong mag-ikot-ikot. No, kasi sa Scarlett talagang gusto makabawi sa tulog kasi pagod din siya sa biyahe from Davao to saan. And ngayon nandito na kami. Ayan, grabe na alala ko pa yung daanan na yun sa kabila. Rough road yan eh. Kaya bihirang dumaan dyan yung mga tricycle. Pero parang bypass road siya. Yung sila dumaan ka dito sa main road na to. Tagos kasi yan dun sa kabilang kalye. Dahil dito sa unahan dito sa Rizal Avenue, is traffic talaga kasi andyan yung mga sasakyan. OMG! Shout out sa mga sa mga friends namin na nandito sa Palawan. So ayan, for now, yan lang muna yung ating magkikika. O diba dito sa paglabas ng hotel namin, merong store, may mga kainan. Hanggang 1 a.m. Ayun, may silog sila, oh. Diba? Shall. Ate, 24 hours kayo? 24 hours kayo, hindi? Kayo hindi? Ayan, diba? Mamaya may meet up ako. Subukan ko siya katagpuin. So, for now, yan muna mga moms. And see you! Dr. Jose P. Rizal, Municipality ng Palawan.